Mga kwento ni Selmo. <laughs> Sir Seth, ang lahat ng mababanggit na tao dito, ginamitan ko lamang ng ibang pangalan bilang respeto na rin sa kanila, sa akin at sa buong pamilya namin. Maliban na lamang sa lugar gawa ng Dito talaga nangyari Ang ikikwento ko na ito Namatay ang kapatid ko na si Tim sa hindi malamang daylan Lahat ng pamilya ay hindi matanggap ang nangyari Natagpuan na lamang napatay ang kapatid ko sa gubat ng silay Ayon sa mga naging kasama nito sa pag-hiking Nawala si Tim hindi naman nila pinagtuunan ng pansin at baka umuwi lamang ito. Pero nang bumaba sila ng bundok, walang timang lumitaw. Maging sa bahay namin ay hindi din ito dumating. Tawagin niya na lamang po pala ako sa pangalang Sandro. Tagasilay kami sa Negros Occidental. Ang mapait na karanasan ng pamilya namin ay nangyari noong mga early 90s. Hindi lamang mapait na karanasan ha. kung hindi nabalot ng misteryo at katatakutan. Ang kuya kong si Tim, kakakasal pa lamang nito sa kanyang asawang si Laura. Apektado kami dahil nagdadalang tao si Laura noong mga panahon na ito. Ang nasa isip ko noon ay kung bakit pa kasi sumama si Kuya sa kanyang kabatchment sa kolehiyo. Ayun tuloy, napahamak siya. Matagal ding hinanap ang Kuya bago pa natagpuan ng labi nito. Tatlong araw ito, at ang nakakita pa sa kanya ay isang magsasakas sa lugar doon. Hindi na mapustura mukha niya. Ang daming pasa na parabang binugbog. May butas ang tiyan sa may tadyang banta binutasan. Nakita ko mismo yung labi niya kasi nga kasama kami noon sa pagtunton base sa sinabi ng magsasaka na ito. Ito ang nakapagtataka. Dalayan sa pagsusuri sa kinauuhulan. Walang foul play. Legitimate accident which caused him to death umano ang nakasulat sa may dokumento. Nalaglag ito sa bangin. Tapos ay ginalaw na ng mga ligaw na hayop kaya naging ganoon ang itsura. Sobrang nakapagtataka nung gawa ng... May mga kasama siya. Paanong walang alam ang mga ito? Ni isa sa sampung yun, Sir Seth. Wala man lamang nakamadyag sa nangyari kay kuya. Isa pang nagpapadagdag ng pagtataka namin ay... Ang sabi ng isa niyang kasama noon na si Jasmine... Lagi o manong nauuna si Kuya Tim. Hindi nga niya alam kung bakit o manong nagkaganon kasi kung nauuna ito palagi ay talagang makikita pa rin nila yon. Samot sa konklusyon ang pumasok sa isipan ko at alam kong maging ang mga magulang namin at asawa ng kapatid ko. Ganon din ang iniisip nila. Partikular sa mga tanong na papano nawala, papano namatay at sa lahat. Papano nangyari yon? Dahil sa kawala ng impormasyon ay kami-kami na lamang ng pamilya ang humanap ng paraan. Ang kinauukulan kasi noon, case close na kaagad. Pero malakas ang kutob namin na may mali talaga ng mga panahon na ito. Tatlo kami magkakapatid. Puro lalaki at panganay si Kuya. Sobrang close kami sa isa't isa. Etong si Kuya Tim ay napakaulirang kapatid kasi. Tumitino kami sa kanya. Kung tutuusin ay mas kinatatakutan pa namin si Kuya kumpara sa mga magulang namin pero kapag banding-banding naman ah, idol na idol namin ito. Lagi kasi siyang may punto at kapupulutan ng aral ang mga binibitawang salita noon. Bukod pa dyan, malakas din ang sense of humor niya. Sa madaling salita, matalino sa pagkikipag-ugnayan si kuya. Sa bagay, psychology ang natapos na kurso nito, kaya magaling siya sa ganyang usapin. Mahinahon kumbaga. Hampin Ang pinakabunso sa amin ay si Don. Ito ang kinausap ko na mag-imbestiga kami sa lugar kung saan gumala ang kuya namin. Walang anu-anong pumayag gagadito. ito, gawa ng yun din ang tumatakbo sa isipan niya. Pagkatapos ng libing ni Kuya, doon namin isinagawa ang pagpunta sa naturang lugar. Ang mga magulang namin ay walang kaalam-alam sa pinaplano namin nila noong mga panahon na ito. Maliban na lamang kay Jasmine noon, gawa ng pinuntahan namin siya sa pinagtatrabahuhan niyang pasilidad noon para alamin pa ang mga karagdagang impormasyon. Siyempre, magsisimula ito sa paanan sa mga kabahayan na kung saan posibleng pumuslit sila. Nagtanong-tanong kami doon kung saan ba dumaan ang mga dayo noong isang linggo. Ang sabi naman ng isang residente, karaniwan lamang sa kanilang lugar ang daanan talaga ng kung sinong pupuslit sa bundok ng silay. Basta tinuro lamang nito ang direksyon. Sakto kami noon sa kargada ni Dan. May sapat na baon na pagkain na tatagal ng isang linggo. May mapa din kaming dalawa. May beeper. May kompas. Kompas ito sa diver's checko na relo. ang pinakasikat na relo sa panahon yun. May jungle bolo pa ako. Habang ang kapatid ko naman ay may isang set ng kitchen knife. Nanigurado talaga kami sir set kasi nga Bali-balitang may mga mababangis na hayop talaga sa lugar. Maliban pa diyan, may mga aswang din at napakaraming lamang lupa o mano. Hapon yon at matapos maturo ng isang residente ang direksyon kung saan doon dumadaan karamihan sa mga dayo. Dali-dali na kaming umakyat. Ibang direksyon ito kumpara noong dinaanan namin nung natagpuan ng labi ng kuya sa kabilang parte ito. Nakaharap na sa may sagay. Ilog yung binabay namin na ilog na walang umaagos na tubig. Paakyat at sobrang pahirapan ng daan. Malalaki ang mga bato at kahit kakasimula pa lamang naming pasukin ng lugar. Kinilabutan na kaagad ako. Yung mga puno ng lawanaan na napaka-partikular doon ay sobrang lalaki at nakakapangilabot ang itsura. May nadaanan pa kami doon na tila magnobia ata na halata sa kanila na nag din. Hanggang sa lumubog na ang araw at tuluyan ng dumilim. Kung kaya naman naghanap muna kami ng lugar na mapagpapahingahan. Ilang segundo lang napansin kong may tumatakbong bata patungo sa amin. Gulat na gulat ako nun. Gawa ng ang kasunod ng batang ito. Walang iba kundi si Jasmine. Nang bumungad sa amin si Jasmine ay kagad sinabi nitong sasama siya. Sugal buhay o mano ang ginagawa namin at hindi man lang alam ang direksyon kung saan pupunta nun. Baka pati kami mapahamak. Bahagya akong nakaramdam ng gaan ng loob noon. Tama naman si Jasmine. Sugalyon at ang pagpuslit talaga namin doon ay ang magtanong-tanong sa mga nakatira. Tapos ay sariling sikap na sa pag-alam ng mga lugar sa pamamagitan lamang ng mapa. Etong si Jasmine Serset. Hmm. Hindi may pagkakailang maganda ito. Katunayan ay nabibigdahan niya ako sa kanya pero... Dahil na rin matanda siya ng konti sa akin ay nire-respeto ko yun. Kinabukasan, si Jasmine na ang gumiya. Kahit na may mapa pa, siya ang nangunguna sa paglalakad. Tinuro niya ang lugar kung saan pumupuslit ang ilan dahil nga kumukuha ng mga larawan. Napapansin ko namang napaka-agresibo ni Jasmine noon. Hindi natatakot na sumuong sa napakasukal na gubat. Lalong-lalo ng lugar kung saan kinikilabutan ako. Panay kami tagpas noon ng damonidan. Hanggang sa nawala na lamang bigla itong si Jasmine. Sinubukan naming tawagin ito pero walang tumutugon. Para bang nag-ibang daan yon. Hindi kasi namin napapansin ito. Nakatuon lamang ang atensyon namin sa pagtagpas ng mga damo. Walang ibang maririnig sa lugar maliban na lamang sa mga huni ng ibon. Kagaskas na mga dahon at bungisngis na mga unggoy. Sabi ko pa kay Dan, nakita niya ba? Pero umili ng kapatid ko. Kaya ang ginawa na lamang namin, antayin na tumawag si Jasmine para malaman namin ang direksyon kung saan ito naroroon. At yun na nga, narinig namin na merong tumatawag pero sobrang napakalayo na nito. Nasa itaas na ito ng bundok. Humudyat ako ng tango kay Dan tapos sinabi kong bilisan namin. Tumakbo kami noon paakyat. Sobrang nakakapagod kasi nga napakatarik ng landas. Tapos ang bibigat pa na mga kargada namin ni Danlon. Kaya yun, pahintu-hintu naman kami pero habang nangyayari yun. Sumasagot na kami noon ng pang tawag pero mahina lamang ang sagot namin kay Jasmine. Hanggang sa makarating kami sa direksyon na kung saan dito posibleng nagtungo si Jasmine. Nasa tuktok na ito ng bundok. Patulis yun at ang bawat gilid ay nakakalulang bangin. Tinawag ni Dan si Jasmine pero ang naging tugon nito, Sir Seth, nasa malayo. Isipin nyo, sa naririnig namin yun ay parang, parang nasa kabilang parte ng bundok. Iba na ang nararamdaman namin ng kapatid ko. At kung hindi kami nagkakamali noon ay naliligaw na kami. Mabuti na lamang ay sa tuktok ng bundok na yon. May nasipatan kaming bahay. Nasa unahan lamang ito. Paakyat pa rin. Pero may daanan ng tao doon na parang ahas ang postura habang paakyat ka ng lugar. Dali-dali naming pinunta ng bahay na yon. Nasa espasyo ito at hindi lang nag-iisa. Kung hindi dalawang magkakasunod. May matanda kaming nakita. Nagsisibak ito ng kahoy at yung kahoy na sinisibak niya nilalagay doon sa isang butas na siguro gagawing uling yon. Bukod pa dyan may iba pang tao pero nasa kabilang bahay. Nakasilip sa bintana habang nakatitig sa amin nun Magandang umaga po manong. Magdatanong lang sana may napadaan po ba ditong babae? ganito yung tangkad niya o tapos maikli lang po yung salawal? Tumigil saglit ang matandang yon. Tumayo at lumapit sa amin. Singkit matang nakatitig ito na wari ba'y kinikilatis kami ng kapatid ko? Hanggang sa nagsalita ang matanda at ayon dito, kami ba daw ang nagsisisigaw doon sa may babaan? Tumangon naman ako at kagad sinabing na wala kasi ang isang kasama namin na babae. Yung tinig na pang babae sa kanya galing yon. Hmm, babae. Eh, lalaki lang naman ang sigaw na naririnig ko. Saan ba kayo galing? Tanong ng matanda. Itago na lamang natin ang matandang ito sa pangalang Iloy. Panot ito pero ang haba ng balbas at bigote sabi ko naman doon sa baba. Doon sa malayo na. Dumaan kami sa ilog paket ng bundok na yon. Kinukumpas ng matanda ang kanyang kamay na parabang tinatansya nito ang dinana namin hanggang sa umiling ito. Tapos, hmm, marami nang nawala dyan. Napaka-selan ng lugar na yan. At kung hindi ako nagkakamali, iyon na wala yung taong natagpo patay doon sa kabilang parte ng bundok. Napadaan din ng mga yon dito pero hindi nila alam na kulang na sila ng isa. Doon na lang nagtatanong nang bumalik na. Kung may nakita ba daw kaming lalaking makisig at matangkad?" Wika ng matanda na yon. "Kung ganun sir Seth, yung lugar umano na ito ay pinamamahayan ng mga elemento." Nagkatitigan kami ni Dan. Tapos ay kaagad kong sinabi sa matandang yon na ang tinutukoy niyang nawala at natagpuan sa kabilang parte ng bundok na ito ay ang kapatid namin. Dagdag ko pa, inaalam namin ang truck nila o daan at hinahanapan ng dahilan kung bakit nagkaganon. Tsaka yung babaeng tinatanong ko sa inyo po, naging kasama ito ng kapatid namin dati nung nawala siya. Sinamahan kami dito pero nawala din siya Kanina lang, nawala na lang bigla sa paningin namin. Nakakaranas kayo ng pagkaligaw. E, yung babaeng sinasabi niya ay malamang gumagala yun sa gubat. At kahit anong tawag noon na hindi niya maririnig. Maliban na lang kung sa tawag ng mga lamang lupa dyan, na siya namang mas magpapalala ng pagkaligaw niyo. Yung mga sumasagot mga dudong, <laughs> mga elemento dyan at hindi yung kasama nyo. Nagtanong si Dan sa kung anong gagawin namin noon. Paano namin matatagpuan yung babae? Ay naman kay Tandang Iloy. Hindi siya sigurado. Ang alam niya ay nasa piligrong kinalalagyan ito. Mabuti sana kung makakalabas ng buhay. Marami nang nawala sa naturang lugar pero ang kapatid ko lamang umano ang natagpo ang patay noon. Itinuro ng matanda kung saan madalas nakakalabas sa mga nawawala. Sa kabilang parte umano ng bundok yon na siya namang sobrang sukal. Mas masukal pa sa dinaanan namin. Magkakadikit na umano mga puno at wala kami makikitang espasyo. Dagdag ni Tandang Iloy, may bahay din umano doon pero wala nang nakatira. Ang nakatira daw doon dati ay yung natugis na aswang sa may Salvador Benedicto. Ang bantugang aswang sa may kalaon na si Carolino. Naniniwala siyang ang aswang na yun umano ang dahilan kung bakit merong tinatawag na lamat sa may gubat. Kumbaga, linlang, kaya't may nawawala. Ay, kailan ba'y matitigil itong mga hinaing na mga dayo? Teka, sasamahan ko kayo. Pero makinig kayo sa akin. Sa oras na may mapansin kayo sa daan na kakaiba, ipagbigay alam nyo kaagad ha. Hanggat maaari ay sa akin lamang nakatutok ang mga mata nyo. Mungkahi ng matanda. Hindi naman kami nagbigay komento noon. Kinakabahan ako. Lalo na nadawit na dito ang katagang aswang. Ha? Sabi ko na nga bang ang totoo mga sabi-sabi ng mga tao noon. Kumuha ng balabal si Mang Iloy. Itinabon niya sa panot niyang ulo. Kasi nga medyo masakit ng sikat ng araw. Marahan naming binabaybay noon ang daan sa matarik. Hanggang inabot na ng tanghali sa kapalamang kami nakarating sa lugar. Kung titingnan, parang napakalambit lang. Yan ay kung diretsyo lamang ang lakaran pero kinakailangan kasing libutin ng lugar kaya matagal talaga. May bahay nga kaming nakita doon. Malaki ito. Dalawang palapag pero ang kalahati ay gumuhuna. Nakakubli ang bahay na yon sa lilim ng naglalaki ang mga puno. Nakakatakot ang lugar. Iba ang presensya. Nakakalula ang mga puno at nakabungad ito sa napakalalim na bangin. Na kung saan itong bangin na ito. Karugtong noong lugar kung saan nawala si Jasmine. Ang sabi ni Tandang Iloy, doon daw namin simulang hanapin si Jasmine. At kung hindi makita, pwedeng antayin. Nagtanong naman ako kung papanong nalaman ng tatang ang sistema ng lugar. Ay naman sa kanya, minsan na rin siya umanong nawala sa bubat at doon mismo sa kinaroroonan namin siya nakalabas. Kung saan bumungad pa sa kanya noon ang aswang noong nabubuhay pa ito. Akala niya nga ay may gagawin la pero hanggang titig lang pala talaga yon. Um, papano niya po lamang aswang yung nakatira dito? Maraming beses nang inaswang ang asawa ko noong ipinagbubuntis niya ang unang anak namin. Nakilala ko ang aswang. Madalas siyang napapadaan noon tapos kalaunan, nalaman kong dito siya nakatira. Mula na na hindi na niya kami ginambala. Siguro ay natatakot din siyang ipagsabi ko sa ibang pagkatao niya. Lalo na kung saan siya nakatira. Hindi naman ako nakialam. Hindi ko na siya sinumbong pa sa mga tao noon. Dagdag pa ni Tandang Iloy. Nagdududa siya sa pagkamatay ng kapatid namin. Pusibling may kinalaman naman manong aswang dito pero hindi na ito yung sikat na si Carolino. Maaring ang anak ni Tom pumatay. Ayon pa kay Tandang Iloy. May anak umano na babae si Carolino. Nakita niya na ito noong maliit pa at kung makikita lamang daw niya itong anak na ito kahit malaki niya. Tiyak ay makikilala niya yon. Gawa ng may palatandaan ito. Meron umano balat sa batok. Sa may mismong sentro. Matapos ng pag-uusap na yon ay nagsimula na kaming maghanap. Nakasunod lamang kami noon kay Tandang Iloy. Paekis-ekis ang lakad namin Pababa gawa ng sobrang tarik talaga. Konting pagkakamali na ko sa pinakababa kami pupulutin na kung saan naroroon ang patay na ilog na may naglalaki ang mga bato. Habang pababa kami noon, tinatawag ang pangalan ni Jasmine. Sobrang nag-aalala na talaga ako noon. Nakakaisip na ako ng Hindi maganda. Tinawag namin ng tinawag. Umaalingaw-ngaw ang boses na yun sa buong lugar pero walang tumutugon. Parang hapon na noon kay tanghali pa. Kasi nga sobrang lilim ng lugar tapos palamig pa. Si Tandang Iloy ay napahanga ako sa kanya dahil sa likod ng katandaan niya ay nakakaya pang maglakad sa ganoong kahirap na landas. Katunayan, siya pa ang nauuna sa amin noon. Mantakin nyo. Lampas tao ang damo pero hindi man lamang siya nagmimintis ng tapak. Hindi siya nagkakamali ng tapak sa mga bangin. Tinuturo niya pa kung saan kami dadaan. Hanggang sa nakarating kami sa may baba. Nasa tingin ko, ito yung sukdula ng ilog. Ito ang lugar kung saan nagsisimula ang ilog at walang ibang kanal doon. As in yun na ang pinakahuli. May maliit na bukal doon. Napakalinis ng tubig. Katunayan ay uminom pa kami doon at tumambay muna kami sa may bandang baba. Hanggang sa inabot na lamang yun ng dapit hapon. Parang gabi na roon kahit may araw pa. Sinabi ni Tandang Iloy na bumalik na ro kami sa taas noon. Wala namang kaming nagawa noon kung diyang sumunod na lamang sa kanya. Pagkasalta namin sa ibabaw, bumungad sa amin doon si Jasmine. Sobrang nagulat ako kasi nga parang inaantay niya kami doon. Napatanong pa ako noon kung saan siya galing at ang sabi niya, hinahanap niya raw kami at sobrang tagal niyang nagpapaikot ikot sa lugar. Nagmula na daw siya doon sa pinanggalingan namin kasama ng matanda. Dali-dali ko namang ipinakilala si Jasmine kay Tandang Iloy. Ganon din si Tandang Iloy kay Jasmine. Binati ni Jasmine ang matanda. Nakangisi naman si Tandang Iloy at ayon pa dito. Tama siya ng mga sinasabi. Doon talaga sa lugar na yon, lalabas ang naliligaw sa gubat. Lumapit si Jasmine sa kanya Pero bigla namang napasimangot itong si Tandang Iloy Nakatitig siyang maigi kay Jasmine habang umaatras noon Naisip ko tuloy noon na baka Naiilang siya dito gawa ng sobrang Litaw na katawan nito dahil sa maikling suot niya Ilang saglit pa Nagpaalam na itong si Tandang Iloy na mauuna na ito Kami na daw ang bahala sa lugar Mag-iingat daw kami. Ang ipinagtataka ko noon, yung dating ng pagsasalita ni Tandang Iloy, yung kaninang parang kalmado, napalitan ng pagkabalisa. Napakabilis pa nitong maglakad at sumasaglit ng tingin sa kinaroroon na namin na Nung makalayo pa nga kami ay huminto ito tapos nakita kong umiiling na para bang may problema ang matanda pero hindi ko nalang pinagtunan ng pansin yon. Kanina pa kami tawag ng tawag ah. Hindi ka naman sumasagot. Hindi ako sigurado ah pero baka totoo yung sinasabi ni Mang Iloy. Nakaranas nga tayo ng pagkaligaw. Kahit ba ikaw Jasmine, tinatawag mo ba kami? Tumangon naman si Jasmine. us paus-paus na daw siya noon pero wala ding sagot sa pagtawag niya. Umiiyak na si Jasmine noon. Hanggang sa napakunot ang mukha niya at tinanaw ang buong lugar na para bang may sinusuri ito. Ayon sa babae, natatandaan niya na umano na parang doon na wala itong kuya namin. Doon niya umano huling napansin na hindi na nakasunod sa kanila si Tima. Hinahanap na umano nila ito pero dahil na rin sa bigla ang pagbagsak ng ulan, nawala ang atensyon nila kay kuya. Gabi na nang humupa ang ulan, kaya nung ong sumunod na araw ay nagtanong-tanong na sila kung may napadaan bang tao nun. Ayon pa dito kay Jasmine ay kilala niya umano yung matandang naroon. Yun yung napagtanungan nila pero wala nga itong nakitang tao. Inakala na lamang nila noon na umuwi na lamang din talaga itong si Tim. Hindi naman kami nagtaka noon gawa ng yun din talaga ang nangyari. Hanggang sa nagmungkahi na lamang akong pumuslit na muna sa isang lugar, gawa ng madilim na. Pero sa mga puntong yon, hindi maalis-alis sa isip ko ang nangyari kay Jasmine. Dapat kasi balisana siya pero Parang wala lang sa likod ng halos isang araw nitong pagkawala. Tahimik lamang ito. Sa so naaalala ko noon, sa ibabaw lamang ng kinatitiri ka ng bahay ng nasabing aswang kami nakapuslit. Para pang ang kabisada ni Jasmine ang lugar. Dahil na siya ang nagdiktas sa amin kung saan kami magpapahinga. Nagbanggit din siya patungkol sa kung anong meron sa lugar maliban sa pagiging hila nito. Totoo nga at may aswang nga doon. Pero matagal na daw itong nawala. Pinatay umano ang aswang na nakatira doon sa lugar ng San Benedicto. Ito umano ay base sa kanyang narinig sa naging kasama nila noong nawala ang kapatid ko. Hindi na rin kami nagtaka. Pusibling naging tanyag ang aswang, hindi lamang sa mga lokal na nakatira sa lugar. Siguro, Maging sa ibang lugar ay alam na mga tao yon. Kinabukasan pagkagising ko, wala si Jasmine. Ginising ko noon si Dan at sinabing wala na naman ang babae. Kinabahan ako nang wala sa oras at baka nawala na naman ito. Sabi ko kay Dan, hanapin namin siya. Sobrang lamig ng lugar dahil nabalot pa ito ng hamog hanggang sa napadako kami sa isang banda ni Dan. Sabay kaming napadapa noon. Papano ba naman kasi? Nakita namin si Jasmine. Naroroon ito sa isang sandayong. Kung may tatanong ang sandayong Sir Setay, bukal ito na may kawayang nakalagay. Dito dumadaloy ang tubig mula sa bukal na yon. Nagkatitigan kami ni Dan na para bang isa lamang ang tumatakbo sa isipan namin. Maliligo itong si Jasmine pero ang tanong, papanong alam niyang may bukal sa lugar na yon? Gaya ng sinabi ko, parang kabisado niyang lugar pero nung una, kung hindi kami nagtataka, ngayon parang Iba na. Napakatago ng bukal na iyon. Katunayan ay hindi mo aakalaing may bukal doon kung hindi mo hahagilapin. Hanggang sa naghubad ng damit itong si Jasmine. Kitang kita namin ang kapatid ko, ang alindog ng kanyang katawan. Napapamura na lamang ako noon. Siyempre bilang kapatid at nakakatanda. Mabilis kong sinita si Dan Kako, umalis na siya doon. Sabi niya naman sa akin, ako nga hindi umalis sa pakaya. Tutal ay naroroon na lamang din naman daw ay pagsawaan na lamang namin ang makita si Jasmine ng ganon. Yung distansya siguro namin ay nasa sampung di pa lang pero detalyado at kitang kita namin ng kapatid ko yung mga parte ng katawan ng babae na yon. Si Dan panganoon ay parang hindi mapakali. Dinudukot niya na yung sabay-usog ng konti. Pinandilatan ko siya ng masama at sabi ko, susuntukin kita kapag ginawa mo yan. Wala kang respeto sa akin. Parang hindi mo ako kapatid ha. Alam niyo kung anong sabi ni Dan. Kumakati lamang umano ang singit niya at baka may langgam. Sabi ko naman sa kanya, huwag niya akong ilagay sa palad niya dahil alam ko na ang discarding ganon. Hindi ko alam pero para bang nasisipatan kami ni Jasmine. Yun bang hinahayaan niya lang kami? Inangat pa nito ang isang binti at nakaharap mismo yon sa amin habang nagkukuskos. Ilang saglit pa, nang matapos si Jasmine na tumabante dito ng lakad palapit sa amin. Napamura ako gawa nang akala ko'y nakita niya niya talaga kami. Pero bigla itong tumalikod. Doon pala ay nagpatuyo lamang ito. Pero sobrang lapit niya talaga nun, Sir Seth. Walang man siya ang katawan. Hanggang sa napakunot ang mukha ko noon nang hawiin ni Jasmine ang buhok niya. Kinabahan ako bigla. Para akong kinoriente. Papano ba naman kasi? May balat sa batok nito na siyang kaagad kong naalala ang sinabi sa amin ni Tandang Iloy. Makikilala niya umano ang aswang dahil may palatandaan ito sa batok. Isang balat yon at nasa sentro mismo. Ewan ko lang kung ang naiisip ko ba ay naiisip din ng kapatid ko noon pero... Katulad ko ay nagulat din siya. Ilang saglit lang ay kinalabit ko si Dan. Mabilis kaming gumapang paatras noon. Nang makabalik sa pwesto. Doon pa lamang kami nag-usap. At kagaya ng inaasahan ko. Pareha kami nang nilalaman ng isip ni Dan. Kuya, kuya, nakita ko 'yan. Nakita ko yung balat niya. A ako din Sandro. Eh, hindi kaya si Jasmine yung anak ng aswang na si Carolino. Nagkatitigan kami noon. Hanggang sa dumating na itong si Jasmine. Nakangiti ito at iba na ang suot na damit pero Ganun pa rin ito. Maikli na parang walang sariling dignidad. Muli kaming nagkatitigan noon ni Dan. Hanggang sa nagmungkahi na si Jasmine na umalis na raw kami habang mababa pang araw. Parang gusto ko noong tumanggi pero kinalabit ako ni Dan at naghudyat ng tango. Nang ibig sabihin ay gawin namin ang ipinagagawa ni Jasmine. Naunang maglakad si Jasmine pero habang nakasunod kami, bumulong sa akin si Dan na namin si Jasmine kung saan kami dadalhin. Pusibling doon din ang kasagutan sa pagkamatay ni Kuya. Lalo na't sa mga sandaling yon. Aminado kaming anak nga si Jasmine ng aswang. Pangit naman isipin na nagkataon lang, di ba? Isa pang dahilan kung bakit naging kumbinsido kaming dalawa. Ay yung kinikilos ni Tandang Iloy na para bang takot na takot ito kay Jasmine. Malamang sa malamang. Kilala ni Tandang Iloy 'yon. Kahit parang palamuti sa mata namin ang alindog ng babae. Yung kilos nitong parang walang mali siya. Yung kumpiyansa nito sa amin pero hindi doon nakatoon ang simpatya namin ni Dan. Pagkos ay nakatoon sa pagkataon ng babaeng yon. Napakahaba ng nilakbay namin. Walang ibang nakikita maliban na lamang sa nagtatayugang mga puno at mga malalalim na bangin. Sa puntong yon, wala kaming alam kung saan kami dadalhin ni Jasmine pero kinakabahan ako dahil wala siyang kibo. Nakatulad namin ay parang nakikiramdam. Hanggang sa maya-maya pa, nakapansin ako ng mga tao sa may ibaba. Dalawa. Nanlaki ang mga mata ko dahil ang isa dito ay walang iba kung hindi si Tandang Iloy. Yung kasama niya naman ay makisig na lalaki na kung hindi niya anak, hapon niya siguro. Dali-dali kong sinenyasan si Dan. Ngumuso ako sa kinaroroonan ng na mga nakikita ko. Tumangu naman siya at parang naiintindihan niya ako noon. Hindi namin ito ipinalam kay Jasmine. Ilang saglit lang. Nagmungkahi si Jasmine na magantay muna daw kami noon ng Hapon kasi napakataas na ng araw at dadaan kami sa isang lugar na kung saan lantad sa araw. Mabuti na yung hapon kasi nga hindi masakit ang tama ng init. Hindi naman kami nagsalita. Si Jasmine ay naglakad-lakad na para bang may hinahanap. Kami noon ay sinesan niya sa ninatandang iloy. Hanggang sa nawala na lamang bigla itong dalaga tinanong ko si Dan kung napansin niya ba ito pero umiling din ang kapatid ko na yon Nawaglit lamang siya ng tingin dito pero kaagad na naglaho. Hindi naman kami umalis doon. Sinatatang Iloy ay nakita namin na huminto sa isang banda. Nagtatago ito at kita namin kung saan yon Umupo kami noon sa isang banda. Inaantay naming magpakita si Jasmine hanggang sa inabot na lamang ng hapon. Nakaidlip pa nga noon si Dan pero hindi pa bumalik itong si Jasmine. Sobrang lakas na ng pagkabog ng dibdib ko lalo na ng makita kong araw na papalubog hanggang sa tuluyan ng magdilim. Hindi ko na namalaya na nasa likuran na pala namin si Tandang Iloy kasama nito ang makisig na lalaki. Itago na lamang natin siya sa pangalang pulot. Pamangkin ito ni Mang Iloy. Ang sabi ni Tandang Iloy ay sumunod daw kami sa kanila. Ginawa naman namin yon. Ganoon na lamang ang pagkataranta namin kasi nga parang natataranta din si Tandang Iloy eh. Pababa kami ng lugar noon hanggang sa makarating kami sa isang ilog. Sa kabilang parte ng ilog na ito ay may bahay na siyang tinuro ni Pulot na doon siya nakatira. Kagabi pa kami sumusunod sa inyo. Lintik na babaeng kasama nyo. Yun ang anak ni Carolino. At malamang, yung pagkaligaw niya ay hindi talaga nangyari. Kayo yung nililinlang nun. Baka bala kayong patayin. Malakas din ang kutob ko ha. Ah, na siyang pumatay sa kapatid niyo. Uwi ni Tandang Iloy. Walang nakakibo sa amin ni Dana. Hanggang sa tumawid kami ng ilog noon at pumuslit sa bahay ni Pulot. Maliit lamang na bahay yon. Tapos ay may dinuro si Pulot. Sa kabilang parte daw ay may bahay din doon. Bahay naman ng kapatid niya na May pamilya. Sino ba namang mag-aakala na sa likod ng napakaliblib na gubat ay may mga bahay pala doon? Tingin ko nga baka nagtayo lang ng bahay at hindi talaga pinagmamayari ang lupa. Isang palapag lamang ang tirahan na yon. Ang ilalim nito ay kulungan ng manok. May aso ding parang kulang sa nutrisyon na nakatali sa isang haligi. Sabi ni Tandang Iloy, pagsapit tumanon ng umaga ay ihahatid dumano nila kami. Huwag na daw naming pasukin pang pa lugar dahil nakakaramdam si Tandang Iloy ng hindi maganda. Sumabat naman itong si Pulot na sa gabing yun tumanon ay maghanda kami dahil baka alam na nang nilalang ang nangyayari. At dahil dito, hindi palalampasin ang aswang kaming dalawa ng kapatid ko. Pipilitin itong patayin kami lalo na't na kilala na namin siya. Napatangoha ko noon. May punto naman at posibleng ang mangyari 'yon. Meron nga lang akong hindi maintindihan. Ipagpalagay na lamang natin na aswang si Jasmine. At marami nang naliligaw sa lugar pero Bakit ang kuya ko pang namatay? Bakit nagkataon 'di ba? Kasi kung papatay man yung aswang, dapat noon pa. Kaya nagdududa ako na may ibang dahilan noon. Hanggang sa hinalungkat ko sa pinakailalim ng isipan ko ang lahat ng mga nasilayan ko noon. Mula sa palaging pagbisita ng mga kabatch ng kuya, nakasama si Jasmine. Mula sa pagplan nilang pag sa bundok. Lahat ng ito, nangyari pagkatapos ng bigla ang pag-amin ni Kuya na magpapakasal na sila ni Ate Laura. At bukod pa nga doon ay nagdadalang tao na si Ate. Napatigil na lamang ako sa pag-iisip noon. Nang maalala kong si Jasmine pala ang nag-aya ng hike. Nabanggit ito ng kuya ko. Tinanong ko si Dan. Kako, Naalala ba nito yung pag-amin ni kuya ng kasal kay Ate Laura? Tumangu naman ang kapatid ko at nagsabi ng Kuya, si, si Jasmine, naging nobya ni kuya yan, di ba? Nakita ko sila. pangit naman isipin na magkasama silang namamasyalong kapistahan, di ba? Ibang ilang buwan nang nakalipas nun. Doon pa inamin ni kuya na buntis si Ate Lora Ate Laura. Baka hindi kaya yun yung dahilan kuya. Yun yung madaling paraan para dito kay Jasmine na gumawa ng hakbang eh. Dinala niya sa lugar kung saan kabisado niya. ba? Diba? Ha? Hindi sana tayo umabot sa liga nito. Mahirap mamaratang kung walang ebidensya pero at least may tinutumbok na yung tayong tao. Ngayon-ngayon ko lang din alaman, kuya eh. Baka ganun nga. Hindi na lamang ako sumabat nun. Yung takot ko ay napalitan ng galit. Sinabi ko kay Pulot na kung sakaling dadating si Jasmine at may gawin sa amin, kako haharapin ko siya. Makikipagpatayan ako sa kanya. Naiintindihan kita, Dong Sandro, pero eh hindi magiging madali ang mga iniisip mo. Nakita mo naman siguro kung gano'n din kami natakot sa kanya, di ba? Ibang aswang. May lakas sila ng higit sa limang tao. Ang tanging maitutulong ko lamang sa ngayon ay ang mga pangontra. Kahit papanay may kaalaman ako sa pagiging manggagamot. Ito naman ang nakasanayan namin sa ganitong lugar kasi nga malayo sa kabiasnan na eh. Pulot, kung may puno ng buongon at kalamansi dito ay kumuha ka ng mga dahon. Isama mo sa siga. Kailangan lang nating malampasan ang gabing ito dahil mahirap talaga patayin yung ganong nila lang. Sabi ni Tatay Iloy. Alam niyo Sir Seth, sobrang humanga ako sa matanda. Ibang tao kami pero parang kaanak lamang. Iba talaga ang mga tao sa liblib na lugar. Mababait ang mga ito. Lumabas si Pulot ng bahay, ilang saglit lang ay binalot na ang lugar ng makapal na usok nun, at naaamoy ko ng samyo ng kalamansi. Si Dan ay inaantok kahit walang kain pero hindi nagreklamo. Maging ako nga noon ay na hindi nakaramdam ng gutong. Hanggang sa may dumating na isang lalaki, malaking tao ito, kahawig ni Pulot. Halatang ito ng kapatid at nakita kong nag-usap sila ni Pulot. Tapos kumukumpas ito ng kamay at nakatoon sa gubat. Ilang sandali lang, lumapit si Pulot at sinabing dumating na daw ang aswang. Umaaligid umano yun. Dali-daling isa ni tatang iloy ang pintuan at bintana pero hindi pumasok ang matanda. Kinakalabit ko si Dana. Mabilis naman itong bumalikwas at kaagad dumukot ng patalim sa bag niya. Dinukot ko na rin ang jungle bolo ko. Ang tahimik nila sa labas noon hanggang sa sumigaw na si Pulot. Tapos kasunod na noon ang yapak sa lupa na parabang tumatakbo ito. Si Tatang Iloy ay panay bit na wag lalapitan ng kakahuyan. Wag daw sadyain ini Pulot at baka sunggaban na lamang ito bigla. Dagdag pa ng matanda. Hanggang maari ay sigaan na lamang yung apoy para hindi talaga makalapit. Sa tindi ng tensyon noon, lumabas na ako ng bahay. Sumunod naman kaagad sa akin noon si Dan. Nakatingin sila sa iisang direksyon. Sa may likuran ng bahay. Sinita pa kami ni Tandang Iloy kung bakit kami bumaba. Sinabi ko naman na hindi kami manonood lang. Ilang saglit lang, nakarinig ako ng mga nagkanda balibaling sanga na para pang may nagwawala sa loob ng kakahuyan. Binabato ito ng pulot. Tinataboy niya kasama ng kanyang kapatid. Kami ni Danay umabante patungo sa kinaroroonan nila pulot noon hanggang sa may naaninag ako sa loob ng gubat. Tao na nakatayo. buhag ang buhok. Anino lamang ang nakikita ko pero... Alam kong aswang yon. maya, -maya pa ay sumisigaw ang kung sinong nasa loob ng gubat na yon. Parang kami ang tinatawag. Hindi daw kami makakauwi ng buhay Itutulad daw kami sa kapatid naming isang tampalasang tao. Walang hiya. At ipinagpalit siya sa iba. Nagati-tigang kami noon ni Dan. Kumpirmado na si Jasmine ang naririnig namin kahit nasa ibang boses yon. At siya nga ang pumatay sa kapatid naming si Tima. Hindi ko alam kung bakit bigla na lamang nagdilim ang paningin ko sabay abante ng lakad noon. Maging si Dan, sumunod din sa akin at panay bigkas na mabigat na salita. Hanggang sa makapasok kami sa gubat. Parang baliwa ko noon na hinahataw ng bolo ang kahit sa ang direksyon. Sinatandang iloy ay sumunod ang mga ito. Maging yung kapatid ni Pulot. Kapwa may dalang itak. Sigaw ko pa, kung hindi kami makaka buhay, ay lumabas ang aswang at makikipagpatayan sa amin. Sinabi ko talaga ang pangalan ni Jasmine, maging sidan. Dan. Hinamon din ito. Patuloy lang kami sa paglalakad papasok ng gubat na yon. Hanggang sa sinunggaban na lamang si Pulot. Nakita ko itong natumba. Mabilis naman itong tinungo ng kapatid. Gayon din kami ni Dan Tandang Iloy. Doon ay nakita kong nakapatong ang isang nilalang na ubod ng pangit kay Pulot. Ang suot nito ay hindi ko malilimutan kung sino. Sexy pa yung animal. Si Jasmine. Pinagtataga namin yon. Si Pulot naman, bumangon at binangga ito dahilan para matumba at dumagan din noon kapatid ni Pulot. Alam nyo, maraming beses na akong nakarinig ng kwento na hindi daw tinatablan ng itakang aswang. Hindi ako naniniwala doon. Tinablan ito. Makunat siya pero tumatalab. Tinagtad ba naman namin ang pagtagayon at pagsaksak? Kamuntikan pang humiwalay ang ulo sa katawan hindi ko na siya kinikilala bilang isang babae. Basta ang akin noon ay katarungan para sa kapatid kong mabait na tao. Namatay ito. Hindi namin nilubayan hanggang sa gumagalaw pa. Naliligo ako sa dugunon. Naging mabilis ang pangyayari, Sir Seth. Para lang kaming nangaso pero hindi talaga inaasahan ni Tandang Iloy na susubukin namin ang aswang. Nagsawalang bahala na lamang din siya noon dahil nga alam niyang dihado talaga kami. Pero hindi pala. Dahil nagawa ng paraan noon. Kalaking tao kaya ng kapatid ni Pulot. Naisip ko noon na wala namang kamag-anak si Jasmine kaya walang gaganti sa pagkamatay niya. Pero hindi pa rin kami nagpakumpiyansa. Kagad kaming umuwi kinabukasan. bukasan nalaman naming sinunog nila pulot ang labi. Malaki din ang pasasalamat namin sa kanila maging kay Tandang Iloy. Hindi talaga namin inaasahan yon. Ang pinunta lamang namin ay ang pag-iimbestiga pero hustisya ang nakamtan namin noon ng kapatid kong si Dan. Hindi lang para sa amin ni Dan. Hindi para sa asawa ni kuya na si Laura. Kung hindi para sa buong pamilya namin. Sinabi namin sa mga magulang namin ang nangyari. Napagalitan kami. Papanan na lamang umano kung napahamak pero magpaganon paman, nakikita namin sa mga mukha nilang pagiging panatag. Si Laura, merong inamin ng mga panahon na yon. Hindi daw talaga magkasintahan si Kuya Tim at Jasmine. Sadyang na-misinterpretor, Iba yung pagkakaintindi ni Jasmine kasi nga sobrang lapit sa kanya ni Kuya eh. Siguro inaasang sila yung magkakatuluyan pero hindi diba? Hindi nga niligawan eh. Tapat daw si Kuya Timnon. Naging malinaw na ang lahat. Tapos na ang sangkatutak na pala isipan sa pagkamatay ng Kuya. Hindi man namin may babalik ang buhay niya. Pero kahit papano Nagkaroon ng gaan ang aming pakiramdam. Doon pa lang ako nakatulog ng maayos. At alam kong uh, ganun din ang nararamdaman ni Dan.